susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupagan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos sa mabig morning na Martes. Balang sinansakay. Ujala sa programa na Liknaay Balay, pangiparuntal na sa impormasyon balita. Yan nagagawad kaliber-liber na luyag tayong Pangasinan, tanadjad bansan Pilipinas. Pangiparuntal mo't na saray putuputug ya Liknaay Balay. Yan Respeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kalog pantabay sayang programa, amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Pizza Gisla, bulan na Marso 2026. Agaw na Martes. Ayaso talagang na agaw ya panang yatagay na presyo ya produkton petrolyo. Igara kasi natagayan to sing batantita na tatang tanagagik. Gagalaw mutla sa Department of Energy, Senado. Tanaromiran sa ngay na gobyerno piyan panagutin. Ha? Yung pong mga mapagsamantala na oil players sa tatang tanagagi. Kiramay sinambut da so ang yatagay na presyo hanggang sa ilalakod na ni at amayag ni nabutan na gera. Hay! May mga nagpapaliwanag pero lalo silang nabash. Ano ba yan? Arom nira na impormasyon na balita bigararan lokalidad. Aminla siguro ti papatunton susatay 4D work week katatang tanagagik. Cost cutting. Lapod saya ni so idedenden na gera. Umustala kasi may 40 million di tanan linggayon wala kawat nakabatan titan lamot. Ano ni bunog la tatang tanagagik. Kaya nakabaluyan midta na da balay na linggayon. Happy birthday dakinan na hermano Engineer Rolando Beray Jimenez. May pangulan niya Kuya Mi at birthday to natan. Happy birthday hermano ha. We have many more birthdays to come. Enjoy life. Dokoy nabilay tan biskag nga laman sulawas nagamura ni hermano Engineer Rolando Beray Jimenez. Happy birthday mo tada si kumpare Bossing Reginald Alipio. Kumpare Reggie, happy birthday at sika. You may have many more birthdays to come. Enjoy life and syempre
Kaya dukoy na bilay, tanabig laman mat, sulawas na gamura na, kumpare. Naming kila naman birthday, dasayan na agaw na Martes, petsa Jess, da bulan na Marso. Happy birthday, yun si kayo. Malutla, so gagawin ng investigasyon na sa DOJ, Aliwan DOJ, Idol RJ, DOE, Department of Energy, dasara may mapagsamantala, kabiyangan na Saray Oil Company. Plano nila ba't susatay nayarin na pagnyatagay na presyo produkton petrolyo pero usilan damot yan ang nyatagay nitan walay ng paliwawa pero ang kapudmanod paliwawa no akinot ang nyatagay at ampol. Siyempre, apektado, aratay panag-angkat na produktong petrolyo lapud gera pero sa ito pa, yung bang tinaas mong presyo, yan na ba? Yung inapektuhan ng gera o kaya yan pa yung stock mo, ay pigari tinubo mo, ikwanda mo. Yan sa Department of Energy at yarin nunapatuan yaraya at nansamantala at wala so nayarin na ipa-accept dusa tatang tanagagik at Sarayan Oil Company o nitan. May dalang ko na gasolinaan sa presyo to 66 so 66 so sa unleaded sa may premium 70 tana sa agay diesel 75 pesos. Kala po da sa may impataw o sa may impatong presyo o da saya nagaw. Mambilang at napatuan ni Raya samantala tatang tanagagi ka da sa may impanyatagoy at ampul na satay presyo da. Ano tigaralay iimbestigan tatang tanagagik. Saya sang kabulatan niya mayari na dusa na Sarayan Oil Company, oil players. At may cancellation na tatang tanagagik na sa certificate of compliance. Ay, mayari na napakaputan kayo. Da kayo issuean na sa certificate of compliance santo ay nagsamantala kayo manuntutan ay limitado so sara may gasolina nata no mangkakargara ganayari tay drum pakarga nyo. Malay limit to, kanya naramay matinikmat, pakargarad sa kaya gasolinaan, lara di mad sa kay, sa piano na panudamay tangkidan to Yada Senado, si Senate President Tito Soto III. Ginit po niya na kailangan talagang maimbestigahan. Sabi niya yung mga imbaga ng presidente 2 to 3 months kwanto ay wala ni so supply na kuryente aking balot ay supply na gasolina aking balot ay usilan nyo nang niya tagiyoy.
Mana reseso sesyon Senado March 20 pero apurenda. Mambilang at atang tanagagik. Susaya ipangipasa na pahiter na emergency power. Dakina na Presidente Bongbong Marcos sa piano. May excise tax yung patong presyo gasolina. At nabawasan tan nayarin na makabawas sa presyo to. Yan natano ti salang yatampo kuana na Senate President Tito Soto sa Committee on Energy, Committee on Finance, Committee on Ramay Komitiba wala say dasaya piano nakaltasan susatay presyo na gasolina da panamaglay na pamawas na satay papatong excise tax o numambilang pigaroy so nabawasoy numambilang na iturta niya emergency power o paano makabawas na 10 pesos tatang tanagagi kada sayay presyo natan o di mong labat makabawas da sasakbatan na saray motorista tatang tanagagi. Yan na wala ko mo niya makagaway paraan sa gobyerno tayo. Yaduntan at nagtayo masyadong naliknan sa epekto na gera. Matibay sa Iran Engineer Nixon. Mambilang at gamanalo da gera militar armas. Ayabalot so pakayari daya dan tayo problema da saya ekonomiya pinablimiran dumarungal nakaw. Yan magigpit ng sinturon muna daray pigaran local officials. Ratay panagusar na saray bihikulo na gobyerno. Tipid-tipid. Panon dalara may walay limitasyon nun kasi da saray location na gasolina da saray government vehicles sana wala kasi pag yan nalimitan panon dalara may mangitar na basic services pinablimiran dumarungal. Paano dalara tayo ambulansya, paano dalara tayo panahakot na truck ya basura. Aratan sunupag ya talaga na full tank tatang tanagagik. Kaya kuha na Engineer Nixon, parehas kami. Mahalo kami lay bisikleta. Na pimawila da sa may pandemic time, Engineer Nixon. Magbike ka na lang. Kaman na wala so supply na gasolina, lockdown ballot. Domino effect. Saray manunaniran sa saliwan mo, sigurado na taga Engineer Nixon. Yan anto. So solusyon na dasaya, subsidy, tulong mula sa gobyerno. Diba? May mga ayuda, mga ganun. Na sana hindi sambutan na saray Carlos Vinos iran na matatako at gobyerno. Untuli tayo kasumpalan na pigaran makanan pay mano.
ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control. Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Bangi patuloy na programa na Liknay Balay, oras tila manalay patiran na minutos, kasumpalan na alas 8 at kabuasan. Follow kantabay na amigo RJ Jimenez at your service always. Laya gabayuran ni pasabiran na impormasyon na balita, itawag yun. Take siya labat, medyo yanin na, sino ba aging na to, Engineer Nixon? Yo, aling mo ng tamay cellphone ta, kanyan sa ragyo yung tawag 0956 744 5960. 0956 744 5960. Saratan niya, saratan niya gabayuran ni pasabiran impormasyon na balita. Hindan tayo dalan. Basta walang personalan, trabaho lang. O diyada sa ragyong tawag 0927 974 2784. Yan. Morning, dasaray dumarang titan da balay na bugalyon. Si Amigon King, Amigon Albert, good morning. Canada Balay na Labrador, si Paring Roger, good morning. Canada Balay na Swal at Cabalitian Island. Canada Barangay Kawayan, Singer Pista Yutana. Si Amigon Liward Kaburaw, good morning. Kaya paganiganin na kapitan ditan da Barangay Kawayan. Morning mat da si Amigok Marianito. Tana da Barangay Manibok, Batik Kapan Kagawa da Marianito. Dakol so akang kabatod si Katan. Si Justin ditan da Manawag, good morning, kumusta ka na? Araya dumarangal titan da balay na Binmalay. May analo ya Miss 100 Islands 2026 ganda. Kita ko yung picture niya, si Miss Georgina de la Cruz ng Barangay San Isidro Sur or Norte. Daming magaganda dyan sa San Isidro, dyan sa Binmalay. Yung isang beauty titleist din dyan, si Buena Pe. Talaga lang na daming magaganda dyan sa bayan ng Binmalay. Congratulations uli yung sinabi ni Mayor Pitt sa flag raising ceremony kahapon, talagang nakita na niya na may potensyal at talagang mananalo itong si Georgina. Siya namang nangyari at talagang siya ay sinamahan, inantabayanan ng kanilang tourism officer dyan sa Binmalay. Kaya nga pala dyan din sa Binmalay, talagang ipapatupad na itong 4-day work week para ho sa mga empleyado, maliban lang doon sa mga ibang sangay ng gobyerno na kailangan nandyan sila palagi, like sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Alam nyo naman ang trabaho ng mga yan, not only in Binmalay but in other localities. LGU yung mga talagang nasa frontline na mga workers pagdating sa pagbibigay ng mga ayuda, emergency situation na sila dapat nang nandyan, sila yung talagang hindi sakop.
ng 4-day work week. O bilang pagtugon na rin doon sa kautusan ni Presidente Bongbong Marcos na nasa New York ngayon para ho doon sa pagtitipid dahil sa hinaharap nating krisis na hindi lang sa ating bansa, bagkus ay sa buong mundo na to. Dahil pag apektado, Engineer Nixon, itong mga produktong petrolyo, damay lahat dito. Kaya yun, yung mga naisipan na mga kaparaanan, para sa ganun natimpay at atang tanagagik. Sunayarin na epekto. Dabalang sinansakoy na sayay gera. Diyan naman sa Middle East, alam mo, diyan yung malaking produksyon ng langis na siyang dinis-distribute worldwide. Merong nga dinadaanan yan na makipot na dagat pag yan yung nasarhan at yan binabantayan ng Iran, apektado po tayo lahat. Kaya sana matapos na magdasal po tayo. Kailangang magdasal para sa ganun maibsan naman yung kaguluhan na yan kaya totally masolve na. Pati panahon na rin, may mga pagbabago na rin. Kagabi, ewan ko kung umulan dito sa lungsod ng Dagupan, alas 3 ng umaga, mabalagubog suran di manod lugar mi di tanod linggiyan. Ayala may kwanda Engineer Nixon climate change. Panaon ni na Tiago dapat akinoy manuran-uran laoy isolated thunderstorm sa paliwawa na sa Pag-asa. Wala namang low pressure. Kaya ramay manalagar na sa tay ayuda o niter dala kasi biktima nira na uwan alagaran datay ayuda galing sa 40 million pesos. Nakakapanayim natin sana si Consulor Ramos. Hindi natin matawagan, naiwanan natin yung cellphone natin. Nakikinig ka Sir Ramos para maki-update at balita natin na may mga binigay ka rin reflectorized base ba yun? Ito yung ating number 0927-974-2784 yan. Pwede rin kayong mag-text sa number na yan. Ay, good morning pala sa isang nakausap natin na taga dyan sa may bayan ng Manawag dyan sa Baritaw. Nakapasyal ulit tayo dyan. Good morning sa ating kaibigan dyan na si Leocadio Leo for short. Siyempre pinarakop tumata Engineer Nixon. Dyan sa bayan ng Manawag, talagang pinagkahandaan na ni Mayor Ming sa buwan ng Abril yung centennial coronation kay Mama Mary. Yan, talagang dadagsa ang tao dyan sa bayan ng Manawag. Ano ho? Kaya pati lahat ng mga kalye dyan inihahanda na dahil mapupuno po yan. At may mga augmentation na rin para sa pag-asikaso ng seguridad dyan. Sa bayan ng Manawag, pati yung mga nagpaparking, pati yung mga candle boys, lahat yan talagang tinitignan na walang magsamantala. Kung yung mga sabi naman ni Leocadio, kung yung mga taga Manawag talagang marespeto ang mga yan,
Kaya lang ang problema kung ganyang maraming tao, yung mga dadayo din. Kaya yun ang binabantayan. Yun yung tinitingnan. Sabi naman ni Locadio, alam naman nila magkakakilala na daw yung mga tao dyan sa Manawag, lalo na yung nag-o-offer ng kandila, nagtitinda ng mga rosary, kaya alam nila kung sinong dayo. Kaya yun, dapat kayo daw ang magsumbong para may iwasan na may magsamantala sa mga bisita. So, good morning, Leocadio Leo ng Barangay Baritaw, dyan sa Manawag, Pangasinan. Ito naman po tayo sa bayan ng Mapandan yan. Wow na wow ngayon ng bayan ng Mapandan sa kanilang selebrasyon ng Pandan Festival. Talagang pinaganda nito ni Mayor Carl Christian Vega. Kuha mo pa. Kaya daming mga uuwing mga balikbayan na talagang todo suporta sa administrasyon ni Mayor Carl Christian Vega. Bakit naman todo suporta ang mga ito? Kanyang mga kababayan sa Bictao. Lalo na yung mga nasa Amerika dahil nakikita nila yung pagpupursige ni Mayor Carl Christian Vega sa pagbibigay serbisyo sa kanyang mga kababayan. Kaya talagang buhos yung kanilang suporta. At pag magbabakasyon ng mga ito sa nalalapit na Pandan Festival, ito namang si Mayor Carl Christian Vega, ipapadama din niya kung gaano kaimportansya, kung gaano sila kahalaga sa kanilang sinilangang bayan. Kaya sa airport pa lang, pagdating ng mga balikbayan, may susundong bus sa kanila, may sasakyan sila. Ayun po naman yung pagbibigay galang at pagmamahal ni Mayor Carl sa kanyang mga kababayan abroad, dahil na rin sa kanilang mga hindi matigil-tigil na mga proyekto at pagsuporta sa kanyang administrasyon. At every year nga sa Mrs. Mapandan International, yung nalilikom nilang pundo dyan, meron hong talagang proceeds na makikita. Yung last nga, kung di ako nagkakamali, gaganapin pa lang, nandyan na, nakadisplay na. Yung ambulansya na siyang paggagastusan ng malilikom na halaga doon sa Mrs. Mapandan International. Kaya nakikita naman ng kanyang mga kababayan abroad na talagang naibibigay sa taong bayan dyan sa Mapandan yung kanilang iniaambag yun. Kaya nga sino ka ba naman na hindi tutulong kung nakikita mo naman na yung binibigay mong tulong, Engineer Nixon, napupunta sa mga makabuluhang bagay, di ba? Hindi yung tulong na naibubulsa lang o kaya nakukupit, hindi ho. Talagang ginagastos yun sa mga kapaki-pakinabang na talagang pakikinabangan ng taong bayan diyan sa bayan ng Mapandan. Nakilala yan dahil sa kanilang Pandan Festival. Way back nung panahon ni Mayor Ferdinand Kalimlim.
umusbong ang bayan ng Mapandan. Di ba? Yung kanilang plaza, yung kanilang munisipyo, yan. Sa ngayon, sa panahon ni Mayor Carl Christian Vega, nagsisidatingan na yung mga iba't ibang negosyo dyan. Sa bayan ng Mapandan, na isang maliit na bayan, pero kita mo naman ang pagusbong. Ganun po yun. Nasa ano yan kasi, nasa leadership, nasa liderato ng nakaupo. Kung mahusay mong gagampanan ang iyong tungkulin, madali mong mapaangat ang iyong bayan. Ganun po yun. Pero kung kukuya-kuy ka, wala kang alam, iaasa mo lang sa iyong mga tauhan, walang direksyon, di po ba? Kaya nasa pamamahala yan. Lalo na ngayon, ulit-ulitin kong sabihin, nasa gaganaping Mrs. Mapandan International ang proceeds. Kaya ko ito yung ulit, sana maging eye-opener din sa mga ibang LGU. Na pagtunan ninyo ng pansin ang pagpuputa, pagpapagawa ng dialysis center. Yan. Importante po yan. Na may sarili kayong dialysis center para sa inyong mga kababayan. Dahil nowadays sa Tatang Tanagagi, ang dami na hong nagkakaproblema sa kidney at kailangang madialysis. Dahil na rin ito sa ating mga food intake, yung ating pong mga kinakain, na processed foods na lahat. Ang daling lutuin, parang ganoon. Ito advice sa mga ilaw ng tahanan. Yan. Sa mga nagpre-prepare ng pagkain ng ating mga anak, huwag mangiras. Kasi pag instant na mga pagkain, yung madali lang lutuin, di nyo alam na pag yan palagi ang kinakain ng ating mga anak, nakakasira ho ng kalusugan ho yan. Dahil sa mga food intake na yan na hindi natin nare-regulate, yan palagi ay nako. Dyan po madaling masira ang ating mga internal organs, lalo na itong kidney. Nako. Pabata ng pabata yung mga nagpapadialysis yan. Kaya kailangan mayroon hong mga sariling dialysis center. Yung ating mga LGU. Yan. Sabagay, Engineer Nixon, pag miyembro ka ng PhilHealth, parang libre yung pagdadialysis. Ang problema kung malayo, natagtag ka sige pa. Di ba? Lalo na nahihirapan ka. Kanyan ditanod sa baloy na Mapandan. Yun po yung paggagastusan ng malilikom nalaga na sa gaganaping Mrs. Mapandan International. Yan. Unustutan, kung siguro makapan put up laray dialysis imposible, Senior Huwes, kung andi siyempre walay counterpart na sa munisipyo sa marakip balitad tan balot. At siyempre may pangikargaan dalin nasatan dialysis center. Hindi na problema, hindi na bibilhin Tatang Tanagagi. Bakit kanyo? It is private lot. Pero i-donate la Tatang Tanagagi. And who own that private lot Tatang Tanagagi? O bangkaryan na sa pamilya Vega.
Good morning, si Sir John Midarlo. Ang babait ninyo dyan. Sir Midarlo Cafe, dyan sa may Coras Manur. Puntahan ninyo yan, sarap ng kanilang coffee. Idodonate na nila yung lupa na pagtatayuan ng dialysis center. Iba na yung may sarili kang dialysis center, sabi naman ni Mayor Carl Christian Vega. Kaya sana ito, sabi ko nga kanina, is maging eye-opener na paglaanan po ninyo ng pansin at paglaanan ng pundo, lalo na sa mga first-class municipalities, itong pagpapatayo ng dialysis center sa inyong mga lugar yan. Kasi nga lalo na pag mahirap ang buhay, ay nako, pigara aso kada sesyon na sa tay mampadialysis ay sosilisan tayo mamurumura. Duaran session ni mamiddo at sa kay simba di mas lalo na ambulat para da sara may mahirap tayon kabaluyan. So yun. Yun ang gagawin nila at sigurado na tatayo yan. Dahil kung ano man yung inisip na pangkabutihan ni Mayor Carl sa kanyang bayan, talagang ginagawa po niya. Good morning sa mga taga Barangay Golden diyan sa Mapandan, Pangasinan. Si Bayaw Rumi, good morning. Diyan sa Barangay Coral, Velasquez family. Si Bayaw, good morning Diyan sa Jimenez family, Mapalakapak, Maki, good morning. Tanaditanad sa mismo na poblasyon balay na Mapandan kay anong pangalan nito, nalimutan ko. Sige, pagka malala ko babatiin kita. Yada saray karumanira na impormasyon na balita, reaksyon nyo panamaglay na saya na programa na likna ay balay. Narungalan kasumpala na pigaran na makanan na taymano manalapod saray manangantabay. Magandang labat. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo
at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First and Last Canvassing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium, March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium, Coronation Night, 8 p.m. At Mapandan Auditorium, Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market, March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy, Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Pecriat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium, March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. At Mapandan Auditorium, March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. At Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat at Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapandanyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Pangipatuloy na programa na Liknay Balay. Oras tila walalay 33 minutos. Kasumpala na alas 8 at kabasan. Minsan ni happy birthday kinan kumpare Reggie Alipio. Dan si hermano Engineer Rolando Biray Jimenez. Happy birthday at si kayo. Morning dakinan Albert Saringan yan. Yan sa Bugalyon, Pangasinan, kay Insan Philly Tigno. The beautiful Philly Tigno ng Caloocan, Binmaloy. Talaga ha. At sabi nga ni Casper dyan sa may poblasyon, talagang pag Binmaloy, magaganda mga babae dito. Kwanto mo nangyari mo ta, Kaspara, syempre, napatunayan na nga di ba? Nakurunahan na Miss 100 Islands 2026 si Georgina de la Cruz. Kaya Kap Will Soriano ng Barangay Papaguyan, Binmaloy, Pangasinan. Kumusta ka na, Kap Will Soriano? At si Kapitan Lorente ng Barangay Kanawalan, yun.
Kay Councilor Andong Tinapay Ferrer, yan. Ayun yung mga masisipag na lingkod ng bayan dyan sa Binmaloy, Pangasinan. Talagang nagkakaisa ka kay Councilor Andong Tinapay Ferrer. Good morning. Ay Vice Mayor itaktak mo, Maminta. Good morning. Si Vice Mayor Edgar Maminta. Kita ko rin si Councilor Valerio. Na palaging nagmamano. Councilor, good morning. Papatawag daw niya at questionin yung isang gasolinahan dahil biglang nagtaas daw ng presyo. Sige nga, Councilor. In need of legislation, yan. Pero it's dyan sa mga national agencies natin, gumagalaw na po, Councilor. Yung Certificate of Compliance pwedeng bawiin ng Department of Energy. By the way, ang dami na nilang ipinatawag. May show cause order na sa mga ilang oil companies. Mga kumpanya ng langis na nagsamantala, mayroon na hong show cause order. At yan talagang sisitahin ho sila, magpapaliwanagin bakit inunahan nyo yung pagpapataas ang presyo ng produktong petrolyo na every Martes. Yung regulasyon dyan, may tutumbok ng regulasyon, pero ba't wala pang Martes, Biyernes pa lang. May isa ko kumpanya langis yada sanago amidwa yanan patagay kanya natanso alikas na Councilor Valerio tawag ko kwanto sir kwanto raya mampaliwawara kwanto di bale walalay Department of Energy mampatawag sa raya agdanay paliwawan bali-bali kinat bigladan niya tagay nitan nayarin kansilahin yung Certificate of Compliance gara ng comply baka mawalan sila ng karapatang magtinda yan ang dapat sampulan yan. Sabi ni ni Angelo, sampulan kwanto. Thank you Angelo Magsampul daw doon sa mga gahaman mapagsamantala yan. Taistagdanitan kwanto akinoy nya tagidan tampulay. Haratan mo so liknaan nasaray Marakel liran kabaluyan. Kanyan don't you worry, Councilor Valerio, taong gagalaw laray, ahinsya na gobyerno, saya. Yan nadusa, sunupag, yan nadusa. Dasaray ay panagsamantala, tanong agdaray sampulan, ang gapaw. Gabagabay dan na ipatong, no, wala raw niya rin na krisis, anto Gaspar family dyan sa may Kalit, good morning. At dyan din sa barangay Pututan, good morning. Kaya Madam Ima Lipio, good morning. Sa ating kaibigan na bus driver at konduktor na may rutang Bayangbang, Dagupan, good morning. Sinsado na yung bayan ninyong Bayangbang Engineer Nixon yung kanilang operating expenses dyan, sila yung number 1. Malaki pala yung income dyan, Engineer Nixon. Kaya pala pag punta mo ngayon sa bayan ng Bayangbang, kita mo yung pag-asenso. Morning din sa mga kabaluyan natin dyan sa dyan po sa may Aguilar, Pangasinan. Hindi tayo nakakakuha ng balita dyan kaya Amigon Romulo ng Aguilar, Pangasinan, kumusta ka na?
tahimik na bayan yan. Yan po sa barangay Papaguyan. Baka makapanayam natin sa ibang araw yung kanilang kapitan na si Kapitan Will Soriano. Talaga namang aktibo. Yan, nakita ko siya kahapon dahil mayroon hong meeting yung mga kakapitanes presided by their Liga President Butch Herrera. Nabanggit ko si Sir Butch Velasco. Kumusta ka na? At syempre yung maigpit na bilin patungkol ho sa pagbibigay ng buo. Mga kakapitanis sa mga para sa senior citizens yan. Wag nyong utay-utayin, bigay po ninyo ng buo. At good news na rin sa mga taga kabarangay mo, Kapa Will, dahil inaasikaso na pala yung housing dyan para may bigay na sa mga dapat bigyan. Ito, reaction dito, ano to? Wala pa kaming natatanggap dito sa barangay, dun sa Uwan. Binanggit niya yung barangay, antayin ninyo. Ito yung 40 million. Mamaya, hindi natin makontak si Councilor Ramos. Sana makibalita tayo. Dahil naiwan natin yung cellphone natin. Nakikinig ka, Councilor, pwede kang tumawag dito sa ating number ng Globe. Yung cellphone dito sa station. At pwede rin kayong mag-text. Ito, 0956-744-5960. O kaya ito pang isa na pwede ninyong pagpadalhan ng inyong mga mensahe. Ito 0927-974-2784. Yan. Ayan po ninyo at tututukan natin yan. Sa mga iba pang impormasyon na balita, Idol, hindi lang gasolina ang tataas. Mayroon ng nag-iimbak din ng mga bigas quantum. Huwag kayong mag-alala, marami tayong supply dyan, bayaan mo sila. Kasi ang talagang tinitignan dito yung gasolina dahil kahapon nga pila-pila yung mga galon may limit na rin. Kaya sabi ko nga dati ang nagpapagasolina lang na nilalagay sa galon yung pong mga mangingisda na ginagamit nila sa bangka at yun din pong mga magsasaka natin na ginagamit nila sa kanilang patubig. Sila po yung talagang kung nabansagan muratan sa kuya gasoline station galon niya talaga. So pangikakarganda. Pero ngayon pila-pila pati mga galon. Buti na lang at itong mga gasoline station naglilimit na rin. Engineer Nixon naganaya rin drum sa awiton mudan. Ibalit tinututukan na ng Department of Energy. Kaya sabi nga magsample kayo. Para sa ganun hindi na ito pamarisan ng iba kung sakali man na may nagsamantala. Ganun po yun.
Yung update naman sa basketball, may nagtatanong kahapon kung sino na ang nangunguna dito sa Intertown Basketball Tournament ng lalawigan ng Pangasinan. Ang Asinggan pa rin ang alam kong walang talo. Talaga ang tibay ng Asinggan ngayon. Inong mga nakaraang conference ang palaging sumasampa sa quarterfinals at sa semifinals itong lungsod ng Ordaneta, itong bayan ng Lingayen, bayan ng Binmaloy, bayan ng Manawag yan. Pero ngayon Engineer Nixon itong bayan ng Singgan ang wala pang talo. At siyempre, nandyan din yung nakikipaglaban ng kupunan ng Dagupan City, mga nakapasok. Ang bayan ng Manawag, ang Sual, Alaminos City, Lingayen, Kalasyaw, yan. So, abangan po natin. At yan po ay patuloy pa rin na talagang inabangan ng ating mga kababayan. Ito pong Intertown Basketball Tournament. Sabi nga ni Kukoy, buti daw at naibalik ito ngayon. Itong Intertown Basketball Tournament na natigil. At butit naisipang ibalik ito dahil hindi ito yung first administrasyon ngayon ng pamahalang panlalawigan. Pero pagka babalikan mo yung nakatatlong conference noon, si dating gobernador Amado Pogi Espino III, di ba? Siya yung may nito na unang nagpalaro ng Intertown Basketball Tournament dito sa lalawigan ng Pangasinan. At sa katunayan may mga sikat na na mga galing ng Intertown Basketball Tournament. Isa na dyan si CJ Perez ng San Miguel, Engineer Nixon. Dati itong naglaro sa kupunan ng Bautista team. Taga Bautista itong si CJ Perez. Yun yung kanyang team na sinalihan nung na mayroon hong Intertown Basketball Tournament. Sino pa? Si Renza Abando, yan. Player ng Ordaneta City. Nasaan na siya ngayon? Nakikipaglaro na, kinukuha ang import yan sa Korea. At yun nga, maraming sumikat dahil sa kanilang kagalingan at nag-umpisa nga sila sa Intertown Basketball Tournament, Governor's Cup. Ay numpisan nga ito ni dating Gobernador Pogi Espino III. Nakatatlong conference po siya. So, marami ho yung nag-aabang ngayon sa kung sino ang magcha-champion sa quarterfinals pa lang. At yung mga naiwang mga apat na kupunan by conference, yan sa may Eastern, Central, and Western, sila ngayon yung nagharap-harap. Good morning kay Jong E. Yan. Kumusta ka na, Jong E? Diyan sa may Lingayen Public Market. Naalala ko, nakita ko kahapon si Jong E. Tinatanong ako kung damay na tayo dito sa nangyayaring kaguluhan sa Middle East. Partly damay na nga tayo dahil apektado tayo ng pagtaas ng presyo ng gasolina. Yun. Pero pagka sa mga labanan, malayo naman tayo sa Middle East. Pero pagka ang apektado yung supply ng gasolina, damay lahat dito.
Good morning din sa mga nakikinig dyan ho sa bayan ng Basista. At sa bayan ho ng Rosales hanggang dun sa 6th District Pagka Rosales ang pinag-usapan, test. Good morning Baranda family. Kay Kuya Boy at kay Ate Tess. Masubukan nga minsan sarap ng servings dyan sa Japanese restaurant. Ate Tess, dyan sa may Maramba Boulevard. Yan, pinlag ko na Ate Tess At syempre kay board member Noel Binse Junior. Yan. Talaga mahal na mahal ng taga 6th District ang Binse Ate Tess Di tayo nakapunta kahapon sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan. O shoutout natin yung mga matalisiw na mga board member. Yan. Diyan sa may Sangguniang Panlalawigan, siyempre nandyan si 4th District Board Member Jerry Rosario. Doc Jerry, good morning. Nang si Board Member Noel Binse, good morning. Kumusta na kaya si Board Member Rose Apaga ng 5th District? Yan. At mga iba pang board members natin. Yan, good morning sa inyo Dahil syempre, itong napag-uusapan ho natin na talk of the town ngayon, crisis sa gasolina. Alam ko may mga intervention, may mga ginagawang measures ang ating mga local officials para sa ganun magkaroon ng mga paghahanda at syempre para mabigyan na tulong ang ating mga kababayan. Yung nagtatanong sa atin kahapon patungkol naman dito sa operasyon ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan, kung bakit daw dalawang istasyon ang nagkakaroon ng bula pero iisa yung labas. Yung mga nagtatanong ang talagang legit na nag-operate ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan, ito hong Grand 88 Gaming Corporation. Na isang korporasyon na siya hong binigyan ng authorization to operate ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Ganito ho yun. Siyempre mag-a-apply ka at nung unang binuksan ng PCSO ang application para sa mag-operate ng STL, that was 2022, ito hong Grand 88 Gaming Corporation ang nakakuha. At ang permit to operate nila galing sa PCSO magtatagal ng 3 years ata. At nung ang paglalaps o pagtatapos ng kanilang kontrata sa PCSO inong February 28. At nung bago sumapit ang February 28 ay nag-renew ho sila ng kanilang prangkisa para pagpatuloy yung kanilang pag-operate ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. At na-grant nga yung kanilang renewal, naibigay uli ng PCSO sa kanilang prangkisa at nabigyan sila ng authorization to operate dahil sa kanilang performance in terms of pag-remit on time ng kanilang share sa PCSO. Kung minsan advance pa nga sabi ng PCSO. So dahil sa kanilang magandang performance doon sa kanilang obligation sa PCSO, wala namang dahilan para sila ay alisin. Ano ho? Dahil compliant naman sila. So pagkatapos ng February 28, ito na nga tuloy-tuloy
silang nagpapatakbo ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At yung pong sinishare nila na 2.5 million a day, kung hindi ko nagkakamali, according to report, iyon po naman ang napupunta sa kaban ng bayan through PCSO. And in returns, yung PCSO naman, siya yung ginagastos nila para sa pagbibigay ng kanilang social obligation, lalo na sa tulong sa mga may mga malalang karamdaman, pagbibigay ng ambulansya sa bawat bayan, doon po nanggagaling sa kinikita ng Grand 88 Gaming Corporation na sinishare naman nila sa PCSO. Bukod pa po dyan, may sariling ginagawa ring pagtulong itong Grand 88 dito sa ating mga kababayan sa Pangasinan, lalo na sa mga kanilang kabo, sa kanilang mga kobradores. Ang report nga ngayon, nagkakaroon ho ng mga illegal na pagtaya dahil sa bukis, at tuloy na babawasan yung kinikita ng Grand 88 Gaming Corporation. Kaya ito yung kanilang panawagan sa mga local authorities, sa mga local officials, maging sa pulis, na sana paigtingin yung pagpapahinto dito sa illegal na bukis. Dahil sa illegal na bukis, wala naman silang sinishare o kaya napupunta sa kaban ng bayan. At isa pa nga dyan na magiging problema, pag itong mga tumatangkilik na mga mananaya, wala hong kasiguraduhan yung inyo pong panalo na may bibigay sa inyo. Baka sila ay hulihin, legal nga na dapat patigilin. Unlike sa legal na nagpapatakbo ng STL sa Pangasinan, na kayo ay nakasigurado pag dyan po kayo tumaya. At yung pong taya ninyo, portion of that, napupunta sa Kawanggawa, sa PCSO, nakakatulong pa kayo. At pag kayo nanalo, i-check na kayo ay mababayaran. Yun po yun. Ay, good morning sa ating kumpare. Diyan sa may Pusurubio, kumpare Edwin, kumusta ka na? Councilor Edwin Bautista, yan. Wala na po tayong sapat na oras sa programang Likna ay Baloy. Yada Aspeto Technical, Engineer Nixon Dakal. Ako Lubakan Tabayo saya na programa Likna ay Baloy. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always, Jalabat at DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang